naman sa ipinagpipilitan ko yung sarili ko sa trabaho. Gusto ko lang humalaman kung bakit niyo ako pinalitan. Actually, trabaho ni Vanessa ang ginagawa mo, pero kung mawala siya, eh, ikaw na muna. Eh, kung ganyan, kung tinanggal niyo ako sa trabaho, paano pa ako makakabayad sa inyo? Esperanza, hindi kita tinatanggal. Magtatrabaho ka pa rin. Ha? Tutulungan mo si Vanessa, at kung ano inyutos siya, di susundin mo. Eh, kilala ko si Vanessa eh. Arila ang tingin niyan sa mga tao eh. Well, wala kang karapatang magreklamo. Naintindihan mo? Hindi naman yun ang napag-usapan natin, Mayor. Ang napag-usapan natin ay magtatrabaho ka. Kahit na anong trabaho. Naintindihan mo? Hindi mo yata pinararating kay Ma'am yung sitwasyon ni Esperanza dito eh. Kinausap ko na siya tungkol dyan, ah. Bakit hanggang ngayon wala pa yung hiniram namin sa kanya? Palagay ko, busy lang siya sa Amerika. Huwag kang mag-alala. Malapit na siyang umuwi dito sa Pilipinas. Kaya inaasikaso niyang lahat ng may iwan niya doon. Kung sapat lang sana yung pera ko. Hayaan mo, Anton. Kukontakin ko ulit si Ma'am. O sige, tutuloy na ako. Ton, Esperanza. Sige. Sige, Tony. Sige. Salamat. Sige. Paano, Anton? Uuwi na rin ako. Paano ngayon yan, Esperanza? Wala tayong magagawa, Anton. Hanggat may utang ako sa kanila, magagawa nila yung gusto nilang gawin sa akin. Huwag mong hayaang alipinin ka ng Vanessa ngayon. Nung dumating siya, inaasahan ko na mangyayari to. Pero nakahanda na ako. Paano? Mauna na ako. Hatid na kita. Susunduin ko rin si Inay sa simbahan eh. Nay! Nay, kumain na ako kayo dito. Huwag niyo na akong hintayin ng itay. Bukas pa dadating yan eh. Busog na ako. Eh, hindi pa ako kumakain eh. Pagdating ng itay ninyo, sasabihin ko sa kanya, lilipat tayo sa ibang lugar. Aalis tayo sa bayan nito. Inay, bakit ho? Hindi pwede yung iniisip mo, Esther, eh. Wala tayong pupuntahan. Mahihirapan lang tayo. Esther, sabihin mo sa akin na totoo. Bakit mo gustong umalis dito? Ang mga problema natin dito, pareho naman nating haharapin, eh. Hindi naman kita pababayaan, eh. Luis, may... Ano? Wala. Pagod ka, wala ka pang pahinga. Matulog ka na lang. Esther, bakit? Parang nagbago ka. Ganito na ako siguro dahil hindi na tayo madalas magkita. Bumabalik sa akin yung nakaraan. Nang napalayo ako sa inyo. Luis, hanggat maaari ayoko nang balikan yung nakaraan. Ayoko na. Ayoko na mangyari ulit siya. Esther, sana huwag mo nang isipin ang tapos na. Hayaan mo, pag nakaluwag-luwag ako, pipilitin kong makauwi dito, ha? Kung si Mayor ang gumugulo sa'yo, sana huwag mo na siyang isipin. Tutal pa, marami na tayong napagdaan ng problema sa kanya eh. Ngayon ko pa matatakot sa kanya. Magaganda yung mga trosong i-deliver nyo kanina. Marami pa nga kaming hahakutin eh. O, di hamak na mas malalaki pa doon. Di... hindi ka na nakaka-uwi sa pamilya mo. Oo nga eh. Miss na miss ko na sila. Mahirap pala yung hindi mo nakikita ang pamilya, no? Eh, talagang mahirap, pare. Oh, Raul! Alam mo, may hinanda akong masarap na hapunan para sa'yo. Sigurado akong magugustuhan mo. Siya nga pala, kumpare ko, si Luis. Luis, si Carla. Carla De Los Santos. Municipal Health Officer, kaya raw po ang lalapitan ko para doon sa mga kailangang gamot sa center. May kontrata ka ba doon? Ah, wala po. Pero hindi lang naman po ako ang supplier ng gamot eh. Pwes, gagawa tayo ng kontrata. At sa akin ka lang makikipagnegosasyon. Ngayon, lahat ng magagaling sa medical center ay sa akin dadaan. Talaga po, ma'am? Oo. Pero sa isang kondisyon. Sa bawat kontrata, meron ako siyempreng 10%. Salamat. Gusto na nga pala negosyo mo. Mabuti naman. Kaya lang medyo mahirap. Alam mo kasi pag wala kang makakasama na, alam mo na, mapagkakatiwalaan. Medyo talagang mahirap. Baka nga may kakilala ka. Dali mo na lang dito, ha? Meron. Yung mga anak ni Mang Luis. Mga anak? Isa lang kailangan ko. Alam mo, pareho silang masipag at mapapagkatiwalaan sa trabaho. Tsaka okay lang naman kahit na sino sa kanila, eh. Talaga? O sige, dahil sinabi mo, tanggap na yung isa sa kanila. O paano? Di isa na sa inyo magtatrabaho kay Miss De Los Santos. Ang bait naman nun. Kung papayag sita eh. Di sige. Sa akin okay yun. Sigurado kay inay nyo okay din yun. E pag-usapan na lang yung mga kapatid kung sino sa inyo magtatrabaho doon. O paano? Sinutuin ko muna nanay nyo sa palengke. Sige po, tayo. Sige po, Mang Luis. Ingat po kayo. Iwanan ko muna kayo, ha? Sige po, tayo. Ingat po! Tol, eh, siguro ikaw na lang magtrabaho doon. Total, ikaw naman may experience sa ganong kainan, eh. Yes, naman po. Bisor ka sa Maynila, di ba? Ikaw na lang, para may experience mo rin. Ikaw talaga, oh. Tol, ikaw na lang. Mandar na naman yung pagkamahiyain mo. Subukan mo na! Eh, Tol, mas gugustuhin ko pang maglinis ng piggery. Tignan mo tong dalawang to. Alam nyo, kayo, mas mabuti pa ganito na lang gawin nyo. Mag-jack and point na lang kayo, tapos kung sinong mananalo, siya magtatrabaho sa karinderya, di ba? O sige, payag ako. Ano, Danilo? Okay lang. Sige. Isa, dalawa, tatlo. Oo. Oh, isa, dalawa. Oh, sabi ko, siya nga. Siya talaga. Ikaw talaga. Teka lang, eh, paano ka? Sus naman ito, inintindi mo pa ako, eh, okay naman yung trabaho ko dito sa piggery. Sigurado ka, ha? Oo, basta, pangako mo sa akin. Bibili mo ako ng t-shirt sa unang sweldo mo. Taligaw pa. Pangako yan. Okay. Okay. Tol, salamat ha. Okay lang yan, pare. Emil! Halika oh. Emil, sandali lang. naman, sarap ng tubig. Ba't hindi mo ako samahan? Ha? Halika. Ma'am, hindi ko pwede. Pagod ako eh. Tsaka maaga po ako gigising bukas. Halika na, sandali lang naman eh. At tsaka natutulog na yon. Pag naghihilik na yon, hindi na magigising. Halika na. Hindi ko talaga pwede, ma'am eh. Sige na, alam mo, ang sarap-sarap ng tubig. Halika. Halika na! Sige o, ma'am. Ganyan lang ako. Tulog na ako. Pinupulitan ako! Emil, tulungan mo ako! Sabi ko na nga ba eh. Bakit? Esperanza, kahit pang kaibigan. Si Danilo. Danilo, si Miss De Los Santos. Siya ang may-ari ng karinderya. Magandang umaga ho. Marami pong salamat. Binigyan niyo kami ng trabaho. Okay, alam mo gusto magsimula. Kayo ho. Ngayon? Sige po. Eh, kayo ang bahala. O, paano pare? Una na ako sa'yo. Sige pare. Maraming salamat ha. Alam mo Danilo, hindi ka dapat magpasalamat sa akin. Hindi kay Miss De Los Santos. Maraming pong salamat, Miss De Los Santos. Sige, alis na ako. Sige, pare. Ingat, ha? O, sige. Linisin mo muna yung kusina. Ha? Sige, ho. Check up sa center. May kasamang libreng gamot. Ngayon, pinipili na lang nila kung sino ang bibigyan. At meron pa nga ipinagbibili nila. Utos kasi ni Mrs. Montejo na huwag magbigay ng gamot dahil napakamahal na ngayon ang gamot. Wala ho kasi akong alam tungkol dyan. Si Mrs. Montejo na ho kasi namamahala ngayon eh. Pero wag ho kayo mag-alala, tatanungin ko siya tungkol sa sinasabi niyo sa akin. O sige, Esperanza. Alam mo naman kami mahihirap. Sa center lang kami umaasa ng gamot. Sana naman wag ganun. Wag mo kayo mag-alala at sasabihin ko sa kanya. O sige, Esperanza. Salamat. Mauna na kami. Sige po. May mga tao nagre-reklamo sa akin. Hindi na raw sila basta-basta binibigyan ng libreng gamot ngayon sa center. Utos mo daw. Mahal na ang gamot ngayon. At malulugi naman ang gobyerno kung basta na lang siya bigay ng bigay. May kausap kang medical representative dati, di ba? May kinalaman ba yung pinag-usapan niya sa pagtaas ng presyo ng mga gamot? Shut up. Pag nalaman to ni Mayor Vanessa, tignan lang natin kung ano mangyayari sa'yo. Ano? Magsusumbong ka? May pruweba ka ba na may kinalaman ako dyan? Sige, magsumbong ka. Tignan natin. Madali kong sabihin na humihingi ka sa mga taong humihingi na tulong sa'yo. Huwag mo akong baliktaran, Vanessa. Isa pa hindi mo mapapatunayan yan dahil walang taong haharap para sabihing sinisingil ko sila dahil walang katotohanan. Mas makapangirihan na ang pera ngayon kaysa katotohanan. Tandaan mo yan. Emil? Anong ginagawa mo dito? Wala, ma'am. Papahangin lang ako. Alam mo ako, hindi ako makatulog eh. Pwede ba kitang samahan? Can I have a cigarette? Thank you. Sandali lang. Bakit parang iniiwasan mo ko? Nandidiri ka ba sa akin? Pangit ba ako? Hindi, ma'am. Inaantok na mo talaga ako. Dito ka muna. Pag-usap muna tayo. Ano bang pag-uusapan natin? Ikaw. May girlfriend ka na ba? Wala ako. Huwag mo muna akong papuin. Bata pa naman ako, di ba? At saka, Vanessa na lang ang itawag mo sa akin. Ma'am. Pagtahing dalawa na lang. Ma'am, magagalit ko si Mayor eh. Bakit? Susumbong ka ba? Gusto kita. Hindi mo ba ako gusto? Hindi naman. Ma'am. Bakit? Bakla ka ba? Hindi ako. Patunayan mo.